morning, good afternoon, whatever time na pinapanood nyo to. So, hello! Hi there! So anyway, I'm here. Siyempre, hindi pwedeng hindi ako mag-share sa inyo again ang another blessing. So, here we go. This jewelry is from Japan. So, oh my God. Anyway, this is my another late present for myself. So here we go. It's from Japan. So let's open this. So this is ring. Told you, I love rings. Pero siguro ito na yung last na ring. Sa susunod mga hikaw naman. So anyway, buksan na natin. Syempre alam ko na to. And this is a ring, a diamond ring. So, diamond ring siya. Oh, another, ang kanyang, is a CC ring. Cartier inspired. Oh my God, one. Oh. And two. Oh, bakit dalawa? Na-surprise naman ako dito. Ano to isa? Ay my God! Binigyan niya ako ng free. Ay, lagayan ng ala! Here guys, oh, ang ganda. Binigyan niya sa akin free. Ay. Tama-tama dito. Pwede mo ilagay dito yung mga top 5 mo mga palagi mo sinusot ng mga alahas na hindi yung lahat bitbitin mo. Katulad yun, ng mga mong ring, mga quintas, earrings, o diba? Ang ganda. Pocket siya. Ay, tama-tama sa aking bag sa Louis Vuitton. So anyway, let's do this. So, ay! Ito na. Oh my God. Oh my God, ito na nga siya. Oh my God. Guys, ang ganda-ganda niya, oh. Nashock naman akong bigla. Oh my God. Saan kayang, siya bag? Kasya sa akin. Anyway, dito ko siya ilalagay. Oh my God, ang ganda. Siya ay 1 carat, 18 K, of course. My 2 colors siya, white gold and yellow gold. And then 3.35 grams. Ang ganda niya. Ang ganda. So ito, Japan gold siya. Ang aking seller ay si Pushmark. Yes. Siya yan, siya. Ang ganda niya. Ang kanyang ring ay baguette. So, baguette means malalaki yung mga buto niya, yung mga bato. So, I'll show you sa harap-harapan. So, anyway, I'm so satisfied and surprised sa binigay niya sa aking gift. Tama-tama. Alam niyo ba guys, na itong aking mga top 3 na ring na makikita niyo sa mga vlog ko na palagi yung suot sa mga picture ko. So, itong ring na to, gusto ko rin yan. At itong bago kong X-ring at aking serpenti. Iba-iba mga seller to. Iba to. Iba rin ito. Itong red na to, siya to, si Pushmark to, tapos ito. Yan na nga yan, ang dagdag kong... Ang ganda niya, guys. Anyway, papakita ko na siya sa inyo sa harap-harapan. And thank you very much, everybody, for always watching my YouTube channel and all my video. Guys, we are road to 1,000 subscriber. Please like and subscribe to my channel. And doon sa mga katulad sinabi ko sa last vlog ko na may mga may message sa akin sa Facebook, you can follow me to my Facebook account to ilalagay ko yung link sa baba. And
yung iba kasi nagtatanong sila ng personal na gusto nila yung private, yung kung sino yung aking mga trusted seller. So, ilalagay ko rin dito ang link ni Pushmark para ma-check nyo ang kanyang page. Marami siyang mga gold, iba-iba, may Saudi gold siya, may Japan gold, and especially for everybody na cannot afford na magka-cash basis, meron siyang layaway basis. So, check her out, check her page, and she's very nice person, I'm telling you guys. So, I'm very satisfied with this seller. Of course, ito ay paulit-ulit akong bumibili sa kanya. Totoo lang. So, very accommodating siya. Very accommodating. Sumasagot agad sa mga message kung basta mga interesado kayo at mga sure na bibili talaga, 'di ba? Kung kahit may katanungan, magtatanong pa rin siya, magsasagot siya sa inyo. So anyway, this is it, my beautiful ring, and this ring is talagang meron pa siya isang klase ng ring na ito. Ibang style niyan. Pero pinakita sa akin baguette na ito. I like this one much better. So, ito na, ipapakita ko na sa iyo harap-harapan para makita nyo at makilatis nyo na katulad ko na in love ako talaga. Oh my God. Na in love ako. Ganda guys. Bili na kayo. So this ring costs $700 plus. So I will show you the right price. And here we go. I love it guys. Thank you again. Hi guys. So here it is. Meron siyang certificate, record of certificate. Ito, nagsasabi na siya ay 1 carat mark, baguette cut, round brilliant cut, and K18 white gold mark. So, ito siya. So, ayan, bilihan niya ako ng small record na nagpapatunay na tungkol dito sa gems na to. So, kaya sinabi niyang white gold and sinabi niyang round, ito ay baguette. Sinabi niya ito, baguette yan, yung ganyan cut. Yan. And yan ay mark niya is white gold. So, ito naman, itong yellow gold na to, ito naman ay ang cut niya ay round brilliant. So, kaya niya sinabi, in-identify niya. So, ito siya. So, you can see, yung kalahati niya is white gold at ang kalahati niya is yellow gold. So, kita niyo yung kanyang ang ganda talaga guys ng bato niya. Oh, di ba? Oh, so, ayan siya. So, this is my size is 8'5", size 8'5", medyo maluwag pa siya. Kaya, pero actually 7'5 lang ako dito kasi nga dahil ang gawa niya is round, pa-round siya, kaya medyo umano lang sa kamay ko, naging parang 7'5". So, ayan lang siya. So, anyway, so ayan siya. Ganda, di ba? Round, ang ganda ng pagka-diamond niya. Kumikintab-kintab talaga siya, guys. So, there you go. So, ayan. So, this is my favorite ring. And this is what I'm wearing, my bracelet and my BCA. And ngayon may partner ng aking CC. Ayun na siya. Hindi na siya malungkot. So, ayan. So, that's it. Thank you guys for watching. Have a good day.